Hello guys, good morning. Welcome to Arkinos. I'm Architect Jojo. And today, October 19, naka-schedule tayo para sa ating pagbubuhos ng second floor slab. So, nakapag-prepare na tayo ng mga rebars and also wrapping ins for the electrical and sanitary. And right now, naka-ready na tayo dito and in place na lahat, kompleto na and ready to go na tayo sa pagbubuhos ng second floor slab. So, while still waiting, tingnan natin yung setup natin dito sa labas ng ating job site. Pakita ko sa inyo dito yung pumpcrete at saka line pump natin or line pipe para sa pagbubuhos natin. Alright. So right here, nandito sa road, nakaabang na yung ating pumpcrete. So we're just waiting for the batching ng ating concrete mixer natin para sa batching ng ating unang truck para sa ating concrete flooring. So right here, as you see, andito yung ating pumpcrete. Meron tayong line pipe sa baba, then going up dito sa ibabaw ng site. So this one, kita nyo yung line pipe na yan hanggang dun sa dulo, dun sa likuran. Yun yung pinaka-tip niya o yung pinaka-nozzle ng ating line pipe. Dahil dun tayo unang magbubuhos, dun sa dulo or dun sa rear part ng ating structure, then papunta dito sa harapan. So right here, kumakamada na yung ating concrete mixer truck. Yan, so mag-i-start na tayo sa pagbubuhos natin. Yan, so kinakamada siya para lumapit siya dito sa ating pumpcrete kasi dito siya magsasali ng concrete dyan sa ibabaw na ito. Yan, nagsali siya ng concrete dyan. So i-generate o ipapump naman itong ating pumpcrete dito sa ating line pipe, yung concrete, paakyat dito taas para makapagbuhos tayo doon sa pinaka dulo o likod ng ating structure. So doon tayo mag-uumpisa. Yan. Okay, so yan, nakakamada na siya dito. So right here, so nag-generate na yung ating concrete mixer ng concrete para magsalin tayo dito ng fresh concrete dito sa ating pumpcrete. So yan, so just waiting. Tapos meron kaming cylinder. Dito natin lalagay yung ating fresh concrete yan sa cylinder na yan. So para pagka nag-test tayo ng or nagpa-cylinder test tayo, yun gagamitin natin. So right here, sasalin tayo ng fresh concrete dun sa ating cylinder. Ayan, so standard natin to bago tayo mag-pour ng concrete. Naglalagay tayo dito ng fresh concrete dito sa ating cylinder. Yan yung gagamitin natin pagka nagpa-cylinder test tayo. So yan, kailangan siksikin yung concrete dun sa cylinder. natin para sa paglalagay natin ng fresh concrete dun sa ating cylinder. Sinisiksik siya para talagang yung mga halo is equally distributed dun sa loob at sa ilalim. Pupunuin natin yan, yung cylinder na yan.
first concrete dito sa ating concrete. Okay, ready to go. Now transferring first concrete from concrete mixer to our concrete. Deliver ang photo natin. And then puntahan ngayon natin yung buhos na. Okay, so right here, dito na tayo sa area ng binubuhusan, dito sa pinakalikod ng ating structure. Yan, so ito na yung ating binubuhusan ngayon dito sa rear part, or ito yung part ng ating balcony na binubuhusan ngayon. Yan, so nandito tayo ngayon sa pinakalikod. Ito yung spout ng ating line pipe. So ito na ngayon, tuloy-tuloy yung pagbubuhos natin. Okay, ito yung line pipe natin, going there, hanggang doon. So right here, tuloy-tuloy ating pagbubuhos ng ating slab, as you see here in the back. Tuloy-tuloy na yung buhos natin. So, habang tuloy-tuloy yung ating pagbubuhos, pinakalat natin yung concrete, then also we are using concrete vibrator para lang masiksik yung ating concrete. Okay, so tuloy-tuloy yung ating pag-spread ng concrete, buhos natin dito sa ating slab at saka sa beams. Ayan. Okay, so habang nagbubuhos naman tayo dito sa kabilang side ng ating balcony, yung area naman natin dito is we are leveling the concrete. Yan. Then this area, yan, tuloy-tuloy yung ating pagbubuhos. So ito na ngayon yung pangalawang batch ng ating concrete mixer sa ating pag-pour ng concrete. Nagsasari na ulit siya ng ating first concrete dito sa ating concrete. Okay. Then, tuloy na ngayon pagbubuhos natin ulit. Okay, so continuous yung pagbubuhos natin dito sa area ng ating balcony. Ito ngayon yung pangatlong batch ng ating concrete mix. Ang laman nito is 4 cubic meter na concrete. So dito na tayo sa part ng isang bedroom ngayon nagbubuhos. So right here. So right here, nandito na tayo sa part ng ating common toilet. Dito na tayo nagbubuhos ngayon. Okay, so naubos na natin yung another set of 5 cubic meter na concrete. Okay, so ito na yung area na nabuhusan natin mula dun sa dulo, dun sa balcony. Then this one, dito sa office area. And this one is part of our bedroom. And right now, nandito tayo ngayon sa part ng walk-in closet. And here, dito sa part ng ating common toilet. So right now, ongoing pa rin tayo hanggang sa buhusan natin hanggang dito sa dulo. Yan, yung may mga rebars pa at saka mga conduit pipe. So ito yung pang-apat na batch natin na concrete mixer.
Ang laman nito is 4 cubic meter. So pwesto na ulit siya dito sa likod ng ating concrete. Okay, so nandito na tayo sa part ng ating bedroom. So almost nasa 3/4 na yung nabubukan natin. And tuloy-tuloy lang tayo. We still have remaining 5 cubic meters para dito sa remaining slab na bubukan natin. Okay, right here, tuloy-tuloy yung pagbubuhos natin dito sa one of the area ng ating bedroom. Ayan, ito habang display natin yung concrete, meron din tayong nagle-level ng ating pressed poured concrete para maayos yung level ng ating binuhusan. So, we also nagamit din tayo na so ito yung last batch ng ating concrete mixer sa ating pagbubuhos. So nagsasalin tayo ng fresh concrete dito sa ating concrete para i-accept dito sa area na binubuhusan natin. So right here. Ito na yung mga areas na nabuhusan natin. Konti na lang. So nandito na tayo sa last part ng ating binubuhusan. Konti na lang. From here hanggang doon, nabuhusan na natin. So yan. So ito na lang yung remaining na slab na pupuhusan natin. Ito na lang. So it's about 1 cubic meter na lang. Alright, so on this part, ito na yung last part ng area na bubuhusan natin. Ito yung part ng ating bedroom. So this will be another 1 cubic meter na volume. Inabot lang kami ng ulan. So kaya ngayon pa lang namin ulit siya tinutuloy. So yan. So since yung other surface natin ng nabuhusan is nabasa ng ulan, naglagay tayo dun sa surface ng semento o yung powder na semento dun sa surface ng ating slab na nabuhusan para at least mapalitan yung strength ng ating cement mix dito sa ating konkreto. Okay, yung ibang mga workers na basa na, but then of course tuloy lang tayo hanggang sa matapos natin tong volume ng concrete na binubuhusan natin. So dahil inabot kami ng ulan sa pagbubuhos namin, manananghalian muna kami. So kain tayo. Happy birthday! Happy birthday! Sino may birthday? Okay, so ito na yung last part ng area na nabuhusan natin ngayon. Nagle-leveling na tayo o nagbabara na tayo ng surface ng ating freshly poured concrete dito sa area. Ito si Foreman Vic. Yan. Sipag yan. So inaayos pa namin yung areas kasi umulan nga, so we need to pour some cement powder dun sa surface para lang hindi ma-compromise yung ibang nawalang semento o concrete mix dun sa ating halo dahil nga umulan kanina. Alright guys, so ito yung last part ng ating pouring ng ating second floor slab. And so far, no, nag-start kami ng 9:45 and natapos kami, anong oras na ba? Okay, so nag-start kami ng 9:45 kanina ng umaga, then natapos kami ng exactly 1:30. So itong nabuhusan namin is about 21 cubic meter na volume ng concrete dito sa aming concrete slab. Okay, again, so ito yung part ng ating concreting ng ating second floor slab para sa ating 3-story residence project. Again, so sa mga susunod nating mga videos, so please do like, subscribe and follow me para lagi kayong updated sa mga videos na aking i-upload. So susubaybayan natin ng progress ng project na ito and isi-share ko sa inyo hanggang sa pag-pour namin ng concrete dito sa slab hanggang dun sa taas and also hanggang dun sa finishing works
ng project na ito. Alright, again, so see you and sa mga next videos natin, please don't forget to follow and subscribe. Again, thank you very much. I'm Architect Jojo Golpeo sharing with you what Archi knows. Thank you very much and God bless you all.